A good morning, April 1, 2021, 4:30 a.m. Okay, kain muna ako kasi punta kami ng Arizona. Noodles and itlog at kilawing kambing. So, paalis na kami. Inabot na kami ng 1 hour. So, ito. So, ang time is 7 ang arrival. Pero, 8 hours sa biyahe. Kalbo. Pati yung ito siya. Nag-uusap ng Department of Health at Sinovac para makapagsumitin na. Basta pa ng outlet. Ito na yung pinupuntahan natin eh. Oo nga. Outdoor, di ba? Sarado pa yun. Bahagi ng West Philippine Sea ang panghimasok ng China sa teritoryo ng Pilipinas kasama sa mga pinag-uusapan. Las Vegas. Naisipon ako. Okay, nandito na tayo sa sa stopover muna. Salbo. Kasama namin ngayon si Angel. Kasi si Ace tsaka si Burnok, si Roy, nauna na sila. Grupo sila, magpipinsan. So magmi-meet na lang kami. Punta na sila ng Utah. 2 days na sila doon. Isipon ako. 2 days na sila sa Utah. Snowboarding sila. Tapos magmi-meet na lang kami sa magmi-meet na kami sa Grand Canyon. Okay? So, ito lang. Yan. So, grupo kami. Usually pag lumalakad kami, mga grupo-grupo. So, magkikita na lang kami doon. Okay. Angel, say hi. Tulog oh. Yan. Kasama namin si Angel. Okay, yung dalawang lalaki nandun na galing na sila ng Utah. Hindi ako nakahabol. Hindi kami nakahabol kasi nga meron akong 4 na order na lechon sa kasal. So, yun ang bago kong ipopromote ngayon, yung aking kunichilyo tawag doon. Or meron akong special sauce na tinuro sa akin na maganda. Malaking pagbabago sa aking paglilitsyon. So maganda yung naging resulta ng 4. So yun ang aking ipopromote ngayon, yung aking maliliit na baboy, kunichilyo or anong tawag doon. Tayo iihi muna ng itinerary. So punta na sila spring break and sila is dapat nung Tuesday pa kami umalis. Hindi ako natuloy yung mga dalawang lalaki. Yan. So yan. Yup. April 1. So, nag-snowboarding na sila. Ang dalawang lalaki. So dito ngayon April 1. So paalis na sila. Magkikita kami dito 3 PM Maswick Lodge, South Village, Grand Canyon. Okay. So April 2. So mamaya mag-hike kami ng 4 PM nako. Hike south about 3 sunset at matter 4 to 6. So ngayong so April 2nd, yan, sunrise at Canyon Rim, blah blah blah, hike sa drive at Flagstaff, experience. April 3, drive to Sedona. Okay, so visit side rocks, blah blah blah, grasshopper. Yan, sa April 3 yan, Sabado.
So, yan. So, dito kami lumakad. Kasama yung mga magpipinsan. So, Sunday, option, yan, kailangan mo uwi yung maaga. Bike, ano lang yan, malakad. April 4, biking riding, ATV riding, kayaking sa wildlife, partner vlog, drive-o, April 4, Sunday. So, yan. Okay. Let's go. So, pag alis kayo, dapat yan naka-ready. Packing list. Car, packing list. Hindi packing ano ha. Bastos ka. Yan. Car ride, snowboard gear, hotel, pool, blah blah. Toiletries. Okay. Okay, ulit. Ito, hindi tayo nang kasama. Dahil sa lechon, dapat maaga tayo ng April 4, April 3. Okay. Pagas muna tayo. Itong pagas natin, pangalawang beses na to. Dalawang beses ang pagas. Dad, park mo muna ka. Gusto mo ng burger? Yeah. Soda. Sige. Park mo na lang muna. Pepper. Ha? Pepper. Dr. Pepper? Pepper. Ingat ba po nyo? Go. Here? Root beer. Saan ako? Doon ako mag-park. So, 38. Okay. Alcohol muna tayo. Yung sprayer ko. Nakakain. Hello. Hi, how you doing? Not too bad. How can I help you? Just a sandwich or a combo? No, tingnan ko si Angel doon. Angel, what can you say? People are not wearing masks. I hate them. Why? I think I need to wear 2 masks now. Ah, I'm scared. dito sa area na to, hindi sila nag- You mean the workers? Yeah, kahit mga trabahador nila, hindi nagmamask. Mga tao dito, hindi na sila nagmamask. Ano bang area to? So dito maluwag sila. Daddy, pinuksan mo ba? No? Pinuksan mo ang aircon? No? Nabuksan mo? Gusto mo buksan? No? Ang lamig eh. Oh. Yeah. Hmm. Wala. Gusto mo gel? Wala ka. Ano mo, Dad? Ano? Yeah. Kinakain mo gel? Sugar, Mom.
Just say all that tong ano, maanghang. Yeah. Yeah, yes too. But I gave it a buffalo. Natandaan mo humihingi ka sa akin nung ano, Madami pa. nung pumunta tayo sa Toyota. Ah. Ang next lang na pinuntahan namin, ano eh, yung, nag-ano di ba, gel tayo? Ha? Doon lang tayo nagpunta. The car. Oh, there's still our house. I don't know how, but diyan lagay mo nga dyan sa box mo, dinumihan na ni Dallas Price. Dari mo daw, aircon. Price mo. Okay, let's go. That house? Yeah. Lagay ka doon sa bag. Yung naka-open na bag Alcohol. may trash. Walang nagmamas, oh. Tanggalin mo lang yan naman yung trash bag na yan dyan. Ano ba naman yan? Lagay mo dyan sa ibabaw yan. Maluwag dito sa Arizona. Hindi maluwag, matitigas ang ulo. Yung iba. Kahit yung kahera, wala. Hindi nagmamas. Okay, let's go. Good car. Traffic. Oras na. Ayan, alanganin na. Mag 3:30 na. Traffic kami dito. Anong alas 3 dapat? Yan dapat to. 3 p.m. Traffic gel. Alam mo yung mga passenger na mga bata, bumili na ng McDonald's, sa kabalik na hindi pa rin nag-aano yung sasakyan. Oh, dyan? Sunset. People are like parking pass na babayaran. Kaya, traffic? Hindi, meron silang ginagawa dyan. Kaya kayo, pag pupunta kayo dito, maaga. 3 hours. Advance. In a quarter mile, at the traffic circle, take the second exit and stay on Arizona 64 Hi, Jel. north. Angel. Dali. Angel. Jel, What? you okay? Yeah. Hey? Hey, what's that? Hindi ka pa kumihi gel. Diyan sa back ko. Oh my God. People out there. Oh, lagay mo dito? Kaninang tubig yan? Di ba sa'yo yan? Oo, tagal na yata yan, di ba? Hindi nga, kalilinis ko lang ng car eh. Hindi ako nagbubukas ng ganyan tubig. May utot. Dad, ano to? Kailangan mo? Hmm? Kailangan mo? Yeah. So kahit na hindi Water. malamig. Yeah, it's okay. Okay, gel, abot ng bottled water. Mas maganda pa nga eh. See, ayan o, Niagara. Niagara. Nakahabol pa yung mga bata, oh. What are we here for? We're just sleeping the whole time. So lahat ito ay destinasyon natin ay pare-parehas. Ano ba? May text si Ate Minnie. Sabi. Visit, meron pa dito, Sabi Grand niya, Canyon Visitor Center. sunsets at 6:50. So if we can get in the park by 6 p.m., we see the sunset from visitors area. Oh, ito yan.
So, tanong mo kung walking distance lang from the ano. Hindi na, ano na, walking pa. Diyan lang yan, 1 hour kasi nga, dyan yan. Ay, nako. Yan na yan, oh, nakikita ko yung bayaran, oh. Siguro ang dami, yeah. Hindi, yung mismong park. Sa Arizona. Sa Ay, ako. Grand Canyon. Mag-order na kayo. Sa loob, oo. Doon nakabook ng ang mahal nga eh, one night 277, no? Kano? Lodge lang yung, kaya one night lang yung kinuha ni Mini, tapos ewan ko, mag-check out na kami bukas, tapos 2 days dun sa Grabe traffic. ano ba yun? Flagstaff. I know. Eh siguro gusto niya na nandun kasi para ano, nandun na lahat ang ano Hindi naman pala nakakatakot, may part lang na medyo may pasigsag, pero hindi naman ganun ka-long, parang seconds lang nga, 1 minute lang siguro. 1 minute or mga 5 minutes, okay lang. Ang ano lang nga is ano ang tawag dito, nakakainip. Dahil ang tagal. Tapos mayroon pa kami, tapos may tanong ako sa'yo, di ba nasa freeway kami, pero parang hindi freeway na yung napuntahan namin, pero kadugtong naman ng 64 yon. Ano ba tawag dito? Isa lang ang ano daan at isa sa kabila. 'Di ba? Magkabila. Ha? Oh, pero tinutumbok niya rin siguro yung parang sub ano yon. So, and hindi main road din siya pero doon kami pinapasok para mapunta kami. Yeah, malapit na. Pero freeway, parang lilipat kami ng another freeway. Halimbawa ay nasa 40 kami. Isang consideration Traffic. dyan, yung nakikita mo yung street, di ba malayo pa lang nakikita natin. Medyo isang car lang ang pagitan mo, sabay ano mukha ko. Oo, harurot. Sabi ni Roy, Ginagawa mo. takot na daw siya. Ang tagal pa namin, siguro 30 minutes. Ha? Oh, and di sabi ko naman kay Roy Tas, syempre di naman kita papaano, kung sa tingin mo hindi safe, di wag ka. Ay ngayon sabi niya sa akin ay bakit yung sa likod natin paano hindi niya nakikita na ito pa lang nasa unahan natin, siya lang yung nagkukos ng traffic, tayo ang next sa kanila dahil 2 cars. Yeah, at saka sabi ko sabi ko kasi two camper si Roy parang gusto na rin i-pass na takot na ako kasi tapos pa sabi ko kasi ba't parang iba na yung daan, parang medyo mahirap na kanina tapos yung biglang sabi ko hindi mag-exit na sabi niya sa akin ay kanina ako ay kailangan umalis kayo dyan ng 5:30 to 6 kasi kailangan 3 o'clock nandito na kayo sa Arizona, kami mga 8 o'clock kasi 5 hours ganon. Tapos may nag-text sabi niya naku na late kami, ano oras daw sila nagising. Tapos sabi ko ay te at si Ace at saka ay wala namang choice saan sila. hindi ko alam kung anong style nila doon. Bundok, may mga puti-puti pa. Kaya mo pala matatawa ka dito sa traffic namin. Ang nakalagay kasi dito sa GPS 1 hour na traffic, no? Ang bagal. Minsan parang hindi pa umaandar yung ano bang tawag dito, yung sasakyan. Ngayon, sabi ba naman ng yung mga bata ba naman ano bang tawag dito? Nagbilihan na ng hello, narinig mo? Nagbilihan na sila ng McDonald's. Nakarating na, hindi
pa rin kami yung mga sasakyan, nagpa-ugong-ugong para lang ano, Ogong-ogong. para lang ano ng konti, nag-usad-usad, parang pagong. Nagbilihan na yung mga bata sa Starbucks, sa McDonald's, nakabalik na't lahat. Hello, siguro yung signal dito, pangit. Okay, nandito na. I know, sinabi pa. Tawag nga ako sa'yo mamaya, saglit lang. Hello? Oh. Nasa nagde-drive pa rin kami. Tatawagan kita. Okay, bye. Sipon ako. 6 months. Hi there. Hi, Chel. Ako yung bata, nilakad niya. Ano bata? Yan, takbo na doon. Hi, Angel. Gel. Look, may haircut. Gel, kalbo. Kalbo. Parang mas maganda sa sa Canada. Ang mga puno nila parang masa-masa. Gel. Seatbelt ka na. Tulog ulit si Angel. Sarap naman. Jel, sabi ni daddy mo ikaw daw ang mag-drive kasi nakatulog ka na ng 10 hours. I could drive if you want me to. Huwag na. Ayoko. Katakot ka. What? What's so funny? Ano pa? Ano makatulog ka pa? Angel, bakit ka pumasa ng driving? Angel. Di ba ikaw nagulat ka rin, di ba? Yeah. Boy, Kasi wala naman practice yan eh. I know, I didn't. Tapos tingin-tingin lang siguro. si Megan ba magaling na mag-drive? No. Isa pa rin? Just, we're all bad. Basta tandaan mo, anak, pag nag-drive ka, use the chair. That makes you, nakakakita sa lahat. Komportable ka pa, kahit malaki din na drive mo. Ako yung pilot, sanay lang ako kasi sasakyan ko na to. Pero nung umupo ako, mas lalo pa ako na, feel komportable. Traffic. So, anong tip pag ganitong mga malayong biyahe? Tip mo? Make sure gas is always full every time you stop. You Ano have pa? water, food, Ano pa? and then Pinaka-importante sa lahat. charger, phone. Ano pa? And then make sure that you sleep early so that the driver will not get sleepy. Ano pa? Uh, Letter P. What is P? Pinaka-importante. Yung wala ka. Pera? Hindi. Ano? Pera. Pasyensya. Pasyensya. Ano yun yung kinakain na tinapay? Pasyensya. Pasensya. May pasensya ka ba? Pasensya na. Pag si Roy ay makulit. 45 minutes. What the? Be patient. Be patient. Pag drive ng long. Very long. Anong aking may ipapayo?
tubig. Charger. Yun lang. Charger. Tapos dala ka ng Navi na ano, separate. Hindi lang wag lang yung phone. Nawalan ka ng signal, wala na. Parang addict lang, oh. Traffic. Nagod yung ano mo baka. This one is for the testing only. Okay. Diyan na tayo. Ito muna. How about if Pero traffic pa rin. dismount? Can you get? Okay. Look at that traffic. Yun. Malapit na tayo sa entrance gate kung saan kami tutuloy. 11 hours of driving. Anong oras na? Nag-aalas 5 na. Tutulog muna ako. Yun na, malapit na. Agency bus. Hello, ate. Malapit na kami sa... Ano yung bibilhin kong pass? Merong Grand Canyon Pass 1 year 70. Merong Agency Pass 1 year 80. What is the Agency Pass? So lahat ng so ano yung binili mo? So nakalagpas na sila okay. dito? Nakalagpas na kayo dito. 80 and 35 te. Oh, I see. Ano magmask? Dito siya te dito ang traffic like more than an hour. So yung pinakang pagpasok mo, that's the traffic is. Walang traffic sa yung paglabas mo lang dito yung pwede kang maglakad na. Minsan yung mga bata bumibili sa McDonald's tapos andito pa rin. Umihi na sila, tumain na. Yung sasakyan nila nandito pa rin. So sige te, siguro mga mag 2 hours. Yeah, like ito yung Nakalagpas ba sila dito? Hindi pa. Naku, sunrise na. Sige te, dito na kami sa pinakang front. Okay, thank you. Okay, bye. Dati na lang national? Yeah, In case parang na pinag-usapan mag-change. nyo, ha? Hindi, yung sa kanya is tanong natin, sige. Hi there. I'm good. How are you? Oh, hi. How much is the national park for everyone? $80. Anyone active duty U.S. military or a veteran by any chance? No. Okay, would you like the $80 in our agency? Yeah. Is there any Frontliner. other discount?
like other than the veteran? Anyone a 4th or 5th grader? No. Let me get you the $30. Ano, frontliners? Are you Tanong mo. going to 3 or more national parks? No, And- actually, we're only gonna go here, but Okay, then don't buy the $80 pass. Let me sell you the $35 pass because that's good for up to 7 days. I was just about to ask you that. So let me get oh. you the $35. So even though good for next year, we want to go somewhere. Okay, here's what I'm going to do. To be fair to the people behind you, I'm going to charge you the $35. All right? You will have 7 days to upgrade. Okay. I'm going to have you slide the card for me. And Okay. I'll go with the strip facing the other way for me. So I'm also going to give you information. I'm going to have you try that one more time. Push more. With the information on our passes, are you in the area tomorrow? Yeah. Okay. If you would like that $80 pass, research where you want to go when you get back to where you're staying tonight, and we'll upgrade you tomorrow. For that, okay. Oh, thank you for that. So we're just gonna call a number, any number? So when we go out, we need to also. No, you only show the receipt when you come in. So when you come in tomorrow, go ahead, and if you want to upgrade to that pass, give us your receipt, and we'll Okay. upgrade you. Okay. Thank you I'm so gonna much. highly suggest you come in early tomorrow. Like what Like time? what time? I would say between 7 and 9. 7 Oh, and We're alright. still going to wait in line. It probably will not be like this. So 7 is okay. I know we're like 12 hours already driving. All right. Thank Thank you. you. Take care. Okay. Kasi mabait siya kasi hindi siya nagsisell ng $80 na Kasi, right away. Ah, my goodness. May ilong. Ay, nasaan na yung ating So, address? tingnan mo yung address. Okay, saan na yung aking cellphone? Angel, can I have a napkin, please? Angel, tumutulong si Bunko. 2.7. Ah. Go that 2.7. Kasi ang ano lang naman natin dito, nasa loob ka na. Naku, gagabihin mo ngayon? Kasi pala, alam mo kung ba't sila nagano? Ah. Iba pala ang time ng Utah. Naku. Anong tawag dito? Siyempre Late? pag maglalagay ka doon, 1 hour late, mag-change lang sila ng oras kung andito na sila sa ano ng Utah. Ang maganda lang, nandito ka na sa loob ng park. Alright. Sabi niya 7 to 9, ano naman tayo hanggang siguro bukas. So, ano yung kinuha natin na ano? 35 lang, dito lang sa Grand Canyon. Yan din naman ang sinabi na Dimini unless na lang na we're planning to go somewhere next time or what. It's okay, I don't need to upgrade that. Grabe namang traffic yan. Holy Week kasi no? Oh yeah, tama ka dad. Oh, Kaya pala people wanna like kasi nga pala Holy Week. Pati nga yung trabaho dun sa wala Hindi mo tinanong mga frontliners kung meron discount. Yeah, alam na, sinabi na niya it's, kasi this is like national talagang issue. So, nasan daw sila exactly? Ano yung sabi ni Jeff, 6:30 sila darating. Dito? Kasi nga yung time, 6:30 pero hindi pa nila nadaanan yung dinaan. parang 5:30. 5:30 based dun sa kanilang GPS. Hindi pa nag-change yung time nila. Pero I don't think so. Baka na-aaning-aning lang si Jeff. Ito yung pinakamahabang driving ko. Pero wag ka na magkapidad Hindi na. So naka-ano ko na sa ilang minutes pa? 7 minutes. 7 minutes. Nandun na
Center Road. Okay. Ay, nako. Yung pasahero natin na iisa na ano pa yata eh. Ano? Angel, okay ka lang? Hindi ka napagod? Are you okay? So tired. Ay, kakahiya naman sa'yo. Angel, tired of what? In a quarter mile, Sorry. turn left. Ano yan? Paano ko yan? In 0.3 miles, turn left on Center Road. Ano? Saan daw? Tayo pa. Di ba dito na dahil? Turn left. Malayo Turn pa. left on Center Talaga, Road. ano na lang nga eh. Fit na lang pag sinabing fit. Fit. Ay, kikit na malaki. Drive 1.6 miles, then turn right on South Village Loop. Okay, turn right. Ang problema pala natin, hindi natin alam kung tayo ay maka-check-in na. Let's go. Pag hindi dito ka na lang matulog dahil sa likod. Sa Angel na dito sa harap. Akala ko pinayaran ni ano na. Kaya nga, mali mo nakapangalan sa kanya. Kung dalawa sa amin. Reserve ba yun? Parang Kailangan mo- si Ace at si Borno ka, ano eh. Ma'am, anong sabi ni Auntie Minnie kung anong oras kami aalis? Sabi ko, 6 o'clock. 8 o'clock. No, 6 o'clock. 8 o'clock. Tama naman eh. 2 hours ano yung mga 6 o'clock! Hindi, maaga sila eh. Ang ginawa, ewan ko late na rin siguro sila, pero alam mo ang ginawa niya, pinasundo kay Drew. Tulog pa yan, rin. tulog pa sila. Nandun pa rin yun, oo na, at least ay nandun na sa kanila. Village, Dala ba ni Ace yung pang snowboard niya? oo, ganyan. Kaya Si Roy? hindi, nagrenta si Borno, 100. Oh shoot. Wow! Kita mo yun? Jello, nakita mo dear? Dear, oh, ang laki oh. Oh, laki. National Park nga to eh. May makikita ka. Hi, Tinkerbell. Thank you for a nice ride. Okay. We're here, Maswick Lodge. Gel. Ihina ako. Alcohol. Good. Pagod ako. Okay. Dito na kami ha. So, yun. Sarado ang gift shop nila. It's close. Okay. Inaayos yung room namin kasi yung nag-reserve hindi wala sa pangalan namin. So tatawag lang siya. Oh, Jel. Tatawag lang siya tapos i-verify lang. Yan ang aking Angel. How are you, Jel? Jel, how's your travel? Okay lang ba? Hindi ka napagod? Ha? Ayos
Kasi ang ganda ng buhay ko mag-drive ha. Ha? Bakit di nakasama si Ate Kiana? And di may exam daw. This is the longest drive na ginawa ko. Then I'm gonna take a nap. Ikaw? I've been sleeping. I've been sleeping mo. Ba't may langaw? This one is my new product. Oh, spray. Alcohol. Ay, Spray it. Para mamatay. no. Para mamatay siya. Ah, wait. Hold it. Just put it down. This one is my new product. Oh, spray. Alcohol. Ay, Spray it. Para mamatay. no. Para mamatay siya. Ah, wait. Hold it. Just put it down. Yeah. Spray that. Thingy. Let's go. Hi, bro. Oh my goodness. So this is the place. Patingin natin. So, yung mga grupo na galing sa Utah, na-aksidente yata, I don't know, sana okay sila. Doon yung dalawang anak ko eh. So, ito kami. Dito kami. Yan. Okay, yan ang tirahan namin. What happened? Ano daw, kumusta sila? So this is the room. Ha? Ano? Ang baho ng? Grabe. Huwag ka na mag-aircon, ang lamig-lamig eh. Bonfire. Oh, susi. Kunin yung mga pagkain natin dun ha. Hindi na lahat. Kasi yung sa akin, okay lang, kunin mo lahat. Ako din ang kukuha. Dali mo mabigat yun kaya. Oh, sige. Kinajal. Simple lang. Come on, let's go. Kumusta sila doon? Poppers? My purse. Ang tawag din dyan. Ano nangyari kina Jeff? Wala, April Fools. Oh, shoot. April Fool. Huh? What? What? May iwan ka na. Don't get everything, Jel. Diyan ka na dun. Magbantay ka. Diyan hindi ka nalalamig? Crazy boy. Crazy girl. Yay! Ngayon lang kami kulang na lumakad. Wala si Aliona and hey Angel. Aliona and Kiana. Kasi may exam sila. So get something, Gel. Water and get the rage. Get water, okay? Gel.
Jel. Jel, Jel, ikaw na kumuha Jel. Ito yung susi na get something from the cooler. Yeah, get me Pepsi. Huh? Where? Jel. Wait, hold on. Which color? The brown? Okay. Orange. Here's the key, May sipon ako. Tulong sipon ko. Saan sila? Hello! Hey! Kala ko na aksidente kayo We got brownies. Hi there! Oh yeah. Hello! Video. Drew? Oh yan. Hi! How are you? Mega and Jada. Mega. What? What's this? Oh, wait. Hey, so are you? I miss you, man. How are you? Gusto na? Ang aking big boy. Saan si Roy? Itong room nyo. Anong room mo? Itong room. It's a room. Oh, Drew, everything okay? Yeah. Doing good. Man, it was a long drive. Wait, is this your restroom? Yeah, go ahead. Saan sila, Jeff? Ano ba? Big boy! Roy! Which one is it? Hello, Roy! How are you, Roy? Hi there! Hi, kapatid! Gusto na? Brother! Gusto na? Gusto na? Good. that line just to get us killer. It was 2 hours, bro. I know. 12 hours driving. Here is the... First time for me. Drive like I was so tired. What's up, dude? How are you? I know. Too dark. Guwapo. Keep him in the closet. Eto na yung mga kasin. Koi was able to fix it. Oh my God. What's the gawin natin? Huh? First time to drive like that long. Oh, you got your new thing, huh? Me too. You okay, Jeff? My God. What's the ace? Mayat ka din niya. Mayat ka. Mayat ka. You cut your hair? Yeah. It looks shorter. It's cute. Yeah, Everybody cut their hair with that. Yeah. Angel is tired, sleeping for like 10 hours. Say hi, take a picture. 1, 2, 3. Okay, the cousin. 1, 2, 3. Roy, 1, 2, 3. Okay.